Welcome to my channel. Good morning, Philippines. Mm. Mm. Kain tayo. Nagluto ko ng almusal. Kasi nagkagulo sila, nagpanik kasi hindi na nga makalabas hanggang 9 lang daw. Kaya ang aga ko nagpunta sa palengke, bumili ako ng ulam. Nagluto ako ng binasoy. Binasoy walang isda. Nagluto ako ng sitaw, kalabasa, malunggay, saluyot, at talbos ng kalabasa. May luya, may tanglad, binasoy sa Bisaya. Tapos, bumili ako ng isda. Inihaw ko sa oven. Ayan. Di ba ang ganda? Inihaw ko sa oven. Inihaw ko sa oven, kakain ako. Sabi ko kagabi, hindi na ako kakain ng kanin, magbawas ako, kaya lang mayroon naman ulam kasi, o yan lang ang kain ko. Tapos may ginamos ako, padas. To, kain ako. Tapos mayroon, yan, pero kunti lang iniinom ko niyan. Ito, ayan, yan, ang aking almusal, kasama na ang tanghalian. Bumili ako ng harina, kami ng tinapay kasi mamaya hindi na kami makalabas, wala kaming kainin. Kaya dinukot ko na yung nakatago na sa alkansya. Mayroon din ako mixture pagkatapos magkain. Guys. Ngayon, kain tayo guys. Kain tayo. Ayan o. Saluyot, malunggay, hinalo-halo ko na. Kalabasa, sitaw. Yan. Yan. Sarap. Sarap guys. Ang sarap. Kumain kayo ng masustansyang pagkain, guys. Para hindi tayo magkasakit. Yung mga anak ko ayaw kumain Ayan. Yung kanin ko is marami. Ayan. Wala siyang halo, kahit isda, gulay lang talaga. Sa Bisaya yan, binasoy. Sitaw. Ito isda. Nilagyan ko siya ng sa ilalim. Sibuyas, kamatis, at bawang. Paborito ko kasi ulo. Ayan. Sa amin itong isda na to, tulingan. Kain tayo guys. Init. Init. Kalabasa. Init. Ang ganda pala mag-ihaw sa oven, hindi siya sunog. You see, oh. Ang ganda. Ganda siya maganda siya mag-ihaw sa oven, hindi siya sunog. Ilagay mo lang sa 250 minutes. Hours. 15 minutes pala. %250.
Ang gandang pagkaluto, Sel. Hindi siya hilaw. Hindi siya sunog. Sarap. Sarap. Huwag kayo mag-inarte guys, kumain kayo ng gulay. Kami noon guys, katawan namin. Malit pa kami. Karamihan pagkain namin gulay. Gulay. Lumaki kayo sa bundok. Yung saging na luyat, yung ginagataan namin. Inahaluan na lang namin ng bulad, inasim. Tapos, yun na yung kanin namin, guys. Yun na yung kanin namin, yun na yung gulay namin. Yun na yung ulam namin. Manang titang noon, manguha siya ng kamuting kahoy, hindi niya bunutin, tanggalin niya. Gataan niya, lagyan niya ng bulad. Yun na yung hapunan namin. Labi pa yung timpogira sa amin. Sobra. Minsan, kumakain na lang kami ng kanin isang beses sa isang linggo. Kaya sanay na kami. Kaya kayo guys, huwag kayo mag-inarte. Kasi ang tanglad. Kasi ang kalabaw nga. Hindi kumakain ng kanin. Puro damo, pero ang ganda ng katawan. Init. Maganda pagka-ihaw guys, hindi siya sunog sa oven. Luto siya. Ayan guys, ayan mga sibuyas, kamatis, pinasok ko sa loob ng tiyan niya. Wow. Luya. Dapon-dapon kalabasa. Bulaklak. At guys, huwag ko ito maubos guys kasi titirahan ko sila. Kasi di pa siya kumaan. Masarap talaga pagka-ihaw. Hindi pa sila kumain pero titirahan ko sila. Sarap pagka-ihaw, Sel. Hindi siya sunog. Sarap pagka-ihaw. Hindi siya sunog. Tama. Hindi siya sunog. Makakain mo pati balat. Mas tangit mag-ihaw sa sa uling. Ingat. Napadami na naman ang kain ko guys. Sabi ko kami din ako magkain ng kanin. Napadami na naman. Sarap. Tingnan ito ha. Pawis, doon muna kayo. Nag-live ako. Masarap pagka-ihaw. Hindi siya sunog. Sunod ako. Ay, hindi ko naman sa kanila. Titiran ko kasi sila guys. Iyak na yung apo ko.
Mmm. Ingay kayo. Mmm. Yan ang kain ng cowboy. Ah. So ako guys, salamat. Thank you for watching me. Please like and subscribe my channel. Bye bye guys.